and Mindanao. Welcome to the Network Briefing News organized by the Philippine Information Agency and produced by the Philippine Broadcasting Service. Heard here on COVID Radio sa Radyo Pilipinas nationwide at sa lahat po ng digital platforms ng Presidential Communications Operations Office. Mamaya po may replay tayo sa IBC 13 at sa 1PH Channel 1 on Signal TV alas 10:30 ng gabi. Here we bring together local media entities, mga local chief executives at mga national government agencies to a discussion of issues and initiatives na may kinalaman po sa pandemya. Ngayong umaga makakasama po natin ang ating mga media partners, si Mr. Rodnel Aguirre ng RMN DYKR. Magandang umaga sa iyo, Rodnel. Magandang umaga po, Secretary Andanar, no? At sa tagapakinig natin na ngayong umaga, sir. Magandang umaga din sa iyo muli, Rodnel. At si Ginoong June Aguirre ng Hala, Birada. Good morning sa iyo, June. Good morning po, Secretary Andanar. Good morning po sa lahat ng listeners. Mamaya-maya makasama po natin si SK Federation President Blessy Hismundo ng Aklan, si Secretary Bebot Belio ng Dole at si ASEC John G. Gonzales ng OPAV. Unahin po natin ang ating guest of honor ngayong umagang ito, si Mayor Emerson Lachica ng Kalibo, Aklan. Maayong aga. Good morning po sa inyo, Mayor Lachica. Magandang umaga, Secretary Martin Andanar, sa lahat ng nakikinig sa ating stasyon ng broadcast ngayong umaga. Mayor, it's been over a month now since modified general community quarantine ay naging epektibo dyan po sa Kalibo. Other municipalities and cities have just entered the MGCQ and the rest are hoping to join you soon. Mayor, pakibahagi po sa amin ang inyong experience sa pag-transition sa MGCQ. Ano po yung mga challenges sa local government unit at sa lahat ng mga residente base po sa inyong experience? Thank you, Secretary. Nung mag-start tayo sa ACQ, yung ginagawa natin dito sa bayan ng Kalibo, nag-conduct tayo ng mga relief operations, no? Upon assistance sa ating mga household para sa ganun sila sa ating parang sa ating ginagawang na dapat hindi sila lumabas ng bahay, no? Yung ating ginagawa sa kanila ay para yung sa enhanced community quarantine dapat sundin nila yung ating health protocol para sa ating bayan ng Kalibo. Mayor, kasama rin po natin si Rodnel Aguirre ng RMN DYKR. Come in, Rodnel. Thank you, Secretary. Ask lang po kay Mayor Lachica, no, with regards sa mga campaign natin or actions para matulungan po itong ekonomiya dito sa bayan ng Kalibo. Ano po yung strategy ng ating local government para po makapag-bounce back itong ekonomiya natin sa bayan, Mayor? Thank you. Mga una nating ginawa, no, ay yung naggumawa tayo ng ka-agree tayo. Yun ay spearheaded yun ng Municipal Economic Enterprise natin through Agricultural Services Division. Took advantage of the technological advancement
to provide online venue for Kalibonon farmers and fisher folks to sell their products online. This resulted to the increase in the patronage of local products with the community. Mayor, malaking bahagi po ng inyong ekonomiya dyan po sa Kalibo ay nakabase sa agrikultura, lalo na sa pagtatanim ng palay, niyog, pinya at abaka. Kamusta po ang pagsasaka dyan sa inyong probinsya, Mayor? Tama yun po kasi nagpapasalamat tayo sa DOLE, no, or sa ating agriculture, no, kasi mayroon silang natanggap na mga farmer subsidy, no, rice subsidy, saka yung mga nag-distribute po ng seeds at saka fertilizer sa ating mga agricultural sector. Kaya nakikita natin na maganda yung kanilang ani sa ating bayan ng Kalibo. Balikan natin ang ating kasama sa media ngayong umaga. Rodnel, do you have a follow-up question para kay Mayor Lachica? Follow-up question po kasi dito rin sa Kalibo, jump-off point po ito sa Boracay since sarado po yung Boracay natin sa ngayon. Limited lang yung tourist po pala. Kamusta po yung mga negosyo na kumbaga engaged din po sa tourism? Any assistance from the municipal government ng bayan natin, Mayor? Yes, sa ngayon po yung ating bayan ng Kalibo, since yung bayan natin ng Kalibo is the jump point ng papuntang Boracay. So yung ginawa natin dito sa ating business sector ay nagbigay tayo ng tax, yung sa tax payment, involved muna natin yung pagbayad ng ating mga constituents natin para sa ganun hindi sila masyadong ma-affected by the economic situation natin, sir. Tama-tama. Socio-economic natin, yung nagkaroon tayo ng implementation ng Kadiwa program with the cooperation ng ating Department of Agriculture, no, para ma-strengthen natin yung ating mga local farmers dito sa bayan ng Kalibo. Tapos nagkaroon tayo ng extension of deadline sa ating mga local taxes as relief to the business sector, no. Nagkaroon din tayo ng distribution ng mga financial aid from the national government to the qualified beneficiary. Yung SAP, Social Amelioration Program po, at saka yung social pension for the senior citizens, no, at saka yung assistance to the farmers. Mayor, tamang-tama po. At kasama na po natin ngayon sa kabilang linya si Secretary Bebot Bello ng Department of Labor and Employment. Hello. Magandang umaga, Good morning. Good morning, Sec Bebot. Kasama po natin si Mayor Emerson Lachica ng Kalibo, Aklan. Ay, good morning, Mayor. Mayong aga. Bago po namin pagbibigyan ng pagkakataon si Mayor Lachica at mga kasama natin sa media ngayong umaga na makapagtanong sa inyo, Secretary Bebot, ano po muna ang update natin para sa ating mga kababayan? Okay, thank you, Sec Martin. Right now, we are finalizing our repatriation of the mga kababayan natin na namatay either by COVID or by natural causes. And definite na po, maiuwi natin, pero 44 lamang set na, Martin, kasi yun lang ang kaya ng aeroplano, ng PAL. We will be bringing in 44, out of which 14 are COVID-related deaths. So, makakarating po sila, pero the following Sunday,
another batch of 44 will also be brought home hanggang maiuwi natin lahat sila. Yun lang kasi Sec. Marty lang kaya ng aeroplano, 44 lang. Oh. Maraming salamat sa update, Secretary Bebot Bello. At Opo. sa araw-araw na mga text message na pinapadala mo po sa akin na pino-forward ko rin po sa ating mga kasamahan sa PTV, oo. sa Radyo Pilipinas. Salamat po. Anyway, Yes. kasama po natin ngayon, Sec, si Mayor Emerson Lachica ng Kalibo, Aklan. Mayor Lachica, sir, baka meron po kayong nais iparating kay Secretary Bebot Bello ng Department of Labor and Employment. Yes, thank you, Secretary Andanar, no? Sa kay Secretary Bebot Bello III, tanungin ko lang kung ano pang tulong na pwedeng hingi ng local government unit ng Kalibo sa inyong tanggapan. Mayor, bago sa lahat, mayong aga, no? Kalibo is very familiar to me kasi I stayed in Mambusaw for 2 years kaya madalas ako namamasyal dyan sa Kalibo. So anyway, Mayor, tungkol sa tulong, meron po kami may tutulong, lalo-lalo na kung meron kayong mga OFW, mabigyan natin sila ng tupad, yung emergency employment program para sa ating tupad. Kung ilan ang OFW nyo dyan, Mayor, isubmit mo lang yung pangalan nila at bigyan natin sila ng emergency employment. At bigyan natin sila ng sweldo. Ayan. Mayor, meron po kayong reaksyon doon? Yes, thank you, Secretary na. At saka, din sa pag-closure po ng Boracay, so maraming Kalibo doon na nagtatrabaho sa Boracay. So ngayon ay wala silang trabaho ngayon at dito sila sa ating bayan, umuwi na lang sila kasi because of wala silang talagang trabaho doon sa Boracay Island. Doon, Mayor, yung mga kababayan natin doon, pwede natin bigyan sila ng livelihood. Ngayon, Boracay naman yan. Pwede siguro magbigay ka sa akin, Mayor, ng 15 na tao na bigyan natin sila ng livelihood. Yung bigyan natin sila ng galvanized, motorized bangka. Kasi Boracay is a very popular beach resort. So siguro malaking bagay ang bangka dyan. May fishing industry siguro dyan, Mayor. Magbigay ka lang sa akin ng 15 names, Mayor. Bibigyan natin sila ng bangka. Thank you po, Secretary Bello. Opo, Mayor. Thank you so much, Mayor. Kasama rin natin si Rodnel Aguirre ng RMN. Rodnel, meron ka bang tanong para kay Secretary Bebot Bello? Opo, salamat po, Secretary Andanar. Secretary Bello, magandang umaga po. Nabalitaan po namin na kung saan tayo po ay nangailangan pa or may additional po tayo na funds. I think 2.5 billion pesos na finance assistance intended po ito sa cash assistance program para po sa mga overseas Filipino workers. Any advice po, sir, kung paano po ito gagamitin ng ating mga OFW? Ito pong malaking tulong mula po sa ating tanggapan, sir. Thank you, Romel, for that question. Actually, meron na kaming naibigay na 1.9 billion para sa mga OFWs natin na nawalan ng trabaho dahil sa COVID-19. Ngayon, sa dami ng ating mga OFWs na tinamaan ng COVID, and humingi kami ng dagdag budget ng mga 2.5 kasi may nag-apply na almost 400,000. That will involve about 4 million. Pero mayroon pa naman naiiwan na more than mga 500 million pa. So habang iniintay natin yung manggagaling sa ating Pangulong Duterte, na alam naman natin mahal na yung mga OFW, kaya nagbibigay kami ng 10,000 for every OFW na nawalan ng trabaho dahil sa COVID. So kung meron kang kilala dyan, Romel, sa inyo na OFW na tinamaan ng COVID dahil nawalan ng trabaho dahil sa COVID, pwede siya mag-apply for a 10,000 cash assistance from our OWA office. Thank you, Rodnel, sa tanong na yon. June Aguirre ng Hala, Birada. Baka meron kang tanong kay Secretary Bebot.
Good morning po, Secretary. Itatanong ka lang po ko, kasi magbubukas na po ang Boracay sa tourism. Nagsimula na nga po at plano na po buksan ng nasyonal. Ano po yung mga plano natin ng Secretary para sa mga workers doon? Pwede pa ba sila bumalik sa kanilang mga trabaho o may mga ginagawa po ba tayo mga programa, Secretary? Yun, hindi ko nakuha masyado yung tanong nyo. Pakiulit lang yun. Okay. Ako bukas na po ang isla ng Boracay sa sa turismo. At ano po yung mga programa natin ginagawa natin ngayon sa Boracay, Secretary, para sa pagbubukas po ng turismo sa isla? At ano po yung mga ginawa natin doon sa mga space po ng mga workers? Yung binibigay naming tulong sa ating mga workers doon ay yung aming advisory sa mga hotels dyan na kung maaari ay huwag silang magtanggal sa kanilang mga empleyado. Sa halip na magtanggal sila, pwede silang makipag-usap sa kanilang mga empleyado na magkaroon sila ng flexible working arrangement. Nasa elite na tatrabaho ng 5 days a week, maaaring 3 days a week. Maaaring magkaroon din ng rotation o kaya shifting of work. Para sa ganun, ay hindi naman mas mabigat sa mga hotels at hindi naman mawawalan ng trabaho yung ating mga empleyado. Ma-maintain yung kanilang employment status. Yung po may tutulong natin doon. Maraming salamat, June Aguirre ng Hala Birada sa tanong. Sec Bebot, I know you are busy. Ano po ang inyong reminder sa ating mga kababayan before we let you go, sir? Okay, thank you, Sec Martin. Ang atin lang gustong parating sa mga kamag-anak ng ating mga OFWs na hanggat nandiyan po ang ating Pangulo ay hindi po napapabayaan yung ating mga OFW. Mahal na sila, kaya diyan humihingi na naman kami additional 2.5 billion para mabigyan ng cash assistance lahat ng ating OFW na nawalan ng trabaho dahil dito sa COVID-19. At saka pinipilit namin na lahat ng ating mga kababayan na nawalan ng trabaho ay iuwi natin at no cost. Ito ay sagot na ng OWA dahil nagbigay naman ng ating pulo ng 5 billion para sa repatriation po ng ating mga kababayan na na-stranded sa ibang puok ng Tahiti. Yun lamang, Sec Martin. Maraming salamat at good morning sa lahat. Kay Mayor Lachica, kay Mayor June, at saka si June ng si Romel. Thank you. Good morning po. Thank you so much, Secretary Bebot Bello ng Department of Labor and Employment. Ating suki dito po sa NB News, Network Briefing News. Mayor, pasensya na po kayo. Tayo po'y kapos na kapos sa oras. Meron pa pong mensahe si Presidente Duterte na ating pong ipi-play pagkatapos po nito. Ano po ang inyong mensahe sa ating mga kababayan dyan po sa Kalibo na nanonood at nakikinig po ngayong araw na ito? Yes, thank you, Secretary. In behalf sa ating local government unit ng Bayan ng Kalibo, ako po yung nagpapasalamat po sa inyo na at least mapaabot ng ating Bayan ng Kalibo yung mga concern dito. And of course, ang pasalamat namin sa ating national government sa itong sa program ng national government yung social pension na binigay dito sa ating mga senior citizens at of course sa ating mga farmers through sa assistance at saka yung rice subsidy and of course yung mga abono na binigay ng ating agriculture. And of course po sa panahon po ng crisis, rest assured na ang lahat po na ginagawa natin is to protect Kalibo from COVID-19. So, nagpapasalamat po tayo sa Panginoon mo kasi yung bayan ng Kalibo, through our efforts na may isa na lang yung positive dito sa bayan ng Kalibo and of course na retest na ulit yung kanyang condition kung if ever na mag-found out to be negative na siya, of course 100% na negative, COVID-free pa rin yung ating bayan ng Kalibo. Maraming salamat po muli, Mayor Emerson Lachica ng Kalibo. Mabuhay po kayo at mabuhay po ang inyong bayan. Thank you. Rodnel Aguirre ng RMN DYKR. Sir, thank you so much for joining us. Do you have any parting words? Salamat po, Secretary. Isa pong malaking karangalan na makasama ko po kayo
naging guest po kami dito. Marami pong salamat at more power po sa inyo, sir. Thank you so much. June Aguirre ng Halabirada. Thank you so much for joining us too, sir. Meron po ba kayong naisabihin? Salamat po, Secretary. Salamat po sa PAA at mabuhay po tayong lahat. Oras po natin ngayon, alas 9:20 na po. Kasama natin sa kabilang linya si ASEC John G. Gonzales ng Office of the President dyan po sa Visayas. ASEC John G., may buntag nimo. May buntag, Sec Mark. May buntag sa Panan, no? Since nag-report ang Kalibo, Western Visayas, mauna na rin yung report ko sa Western Visayas, Sec Martin. At ito yung report ko. Sabi ni Dr. Marlene Convocar, the Regional Director of DOH-6, that they have a very low level of community transmission, which is very good news, Sec Martin. At nag-average lang sila ng 14 cases per day for the past 14 days. At yung case doubling time nila is nasa 12.4 at yung dapat sa threshold nun, hindi ka lumampas ng lower than 7 days and they are hitting 12.4 days. Yung critical care utilization nila is at 24.4 and dapat hindi ka lalampas ng 30% doon. Yung region's mortality rate is at 22.8, just within the national average, Sec Martin. So maganda tong balita sa Western Visayas, Sec Martin. Sabi ni Convocar, DOH Regional Director ng Region 6, dahil daw sa maigting na contact tracing, isolation, and testing. And they are doing a good job, Sec Martin, sa Western Visayas. Masunurin yung mga tao doon sa Western Visayas. Compare dito naman, dako tayo sa Cebu City ulit kasi ito yung naka-ECQ pa hanggang ngayon. Pero may sinabi si General Simato kahapon at sabi niya baka daw ma-downgrade na to GCQ ang Cebu City by July 15. And sabi ni Secretary Simato, who is overseeing COVID response in Cebu, that there will be 20 barangays of 80 barangays na magka-hard lockdown if the cases of these barangays continues to be high at by the time, no? Kahapon rin, Secretary Martin, dumating si Baguio City Mayor Benjamin Magalong, former head ng CIDG. Alam mo, Sec Martin, ito si Baguio City Mayor, maganda yung contact tracing niya. Ang galing ng ginawa niya sa Baguio. Kaya bumisita siya dito at he will be here for 3 days to help Cebu City and help the people of Cebu City on how to do contact tracing. At nag-commit naman si Mayor Edgardo Lamelia that he will form contact tracing teams to cover the city's 80 barangay. Kagabi, nagkipagpulong si General Magalong, or former CIDG head, now Mayor of Baguio City, kay Secretary Mike Dino and Governor Gwen Garcia with the private sector. At nag-usap sila tungkol dito sa contact tracing din, and tinuruan si Secretary Mike Dino at yung mga ka-meeting niya on paano gawin to for the entire Visayas para mag-intensify ng contact tracing sa buong Visayas. At ito ay magandang mangyari if ma-replicate aside from Cebu City, in the entire Cebu and the entire Visayas, so that we will be able to fight COVID more intensely. Ito lang yung report ko ngayon, Sec Martin. Alam ko magsasalita si Presidente, kaya hanggang dito lang muna, Sec Martin. At sa susunod, sa Friday, kita-kita tayo ulit. Salamat. Salamat, napaaga tayo. May buntag ni mo, John G. O regards kay Secretary Mike Dino. Thank you. Thank you, Sec Martin. Alam nyo, may isang binata na nagmamayabang sa kanyang lola dahil meron siyang bagong computer. May sabi ng binata, alam mo lola, itong computer na to ay ang pinaka-latest na computer. Core i7, may 3.0 to 27-inch aluminum. Sabi niya, merong features na 14nm at yung processor 15800 na may processor na independent
Core, single chip, 9 MB, shared level 3, cache, 8 GB, easy to upgrade. Meron din itong 1 TB na Fusion drive at Radeon Pro 570X. Abay, nanlaki ang mata ni Lola. Sinabi ng kanyang binatilyo apoy, talagang wala siyang naintindihan dito. Tanong po ng kanyang apo, Lola, gusto mo bang makita kung paano gumana itong bago kong computer? Bagyang napahiya po yung binatilyo dahil nung tinurn on niya ay ayaw pong gumana ng computer. Sa pagkakataong ito, yumuko po yung kanyang lola, kinuha ang isang wire, no? At isinaksak yung wire. At yun, gumana. Syempre napahiya yung bata at kumiti yung lola. Sabi niya, alam mo apo, basic lang yan, no? Komplikado na po ang buhay natin. Huwag na nating i-complicate pa. Kadalasan ay simple lang ang solusyon sa ating mga suliranin. Ayon nga kay John Major, dating Prime Minister ng Britanya, it is time to return to those core values. Time to get back to the basics, to self-discipline, and to self-respect and respect for the law, to the consideration of others, to accepting responsibility for yourself and your family, and not shuffling it off on. Yun po ang sinabi ni dating Prime Minister John Major. So basic ba ka mo? Ang wastong paghugas ng kamay ay basic. Ang pagtakip ng bibig, pag bumabahing o umuubo ay isang basic. Pagdumistansya at pagdistansya po sa kapwa para hindi makahawa o mahawaan ng sakit, yan po ay basic din. Napaka-basic po, napaka-simple, ngunit maraming ayaw sumunod. Ayon sa isang namayapang napakatalinong senador at congressman, si Raul Roco, sabi niya, when I was 20, I wanted to change the world. When I was 30, I wanted to change my country. When I was 60, I realized I only wanted to change myself. Gusto mo bang baguhin ang mundo o tulungan ang bansa mo ngayon sa panahon ng pandemya? Simple lang po. Sundin ang basic. Yan po ang ating lesson for today. Go back to basics. Pilipinas, dito po nagtatapos ang Network Briefing News sa araw na ito. Ang Network Briefing News ay organized by the Philippine Information Agency. Kasama po ang Philippine Broadcasting Service, heard here on COVID Radio, Radyo Pilipinas Nationwide, at sa lahat po ng digital platforms ng Presidential Communications Operations Office. Mamaya po, meron tayong replay sa IBC 13 alas 5 ng hapon at mamayang gabi alas 10:30 1PH Channel 1 on Signal. We would like to thank our guests once again, Mayor Emerson Lachica ng Kalibo, Aklan, Mr. June Aguirre ng Hala Birada, Ginoong Rodnel Aguirre ng Aramen DYKR, magkapatid siguro ito, si June tsaka si Rodnel, Sec Bebot Bello ng Dole, at si Asek Jonji Gonzales ng OPAV. Dito po sa Network Briefing News, ipinagtatagpo po natin ang mga LGU, ang mga national government agencies, kasama po mga local media entities. Ito po si Secretary Martin Andanar. Magkita-kita po ulit tayo bukas sa isa namang Network Briefing News. Magandang umaga po sa inyong lahat.